May bunting ito. Sa may aquarium.
Nga na lang mo ang pag walay tingog ang prepare. Ano na unta mo eh. Ano na imong vlog? Yeah. Another lugi na naman. Sa'yo nga uli at iyon ko yun. Sa'yo ko muli sa tilim mo. Ano to siya? Ha? Ano to siya? Kita. Siya alam? Sige, check ito sa salida. Muna ko naan siya. Dahil yung natanaw na mo siya kachagit siya. Ito na. Sige. Dapat sa YouTube din yung butang niya. Butang sa YouTube yung butang niya.
Ay, ay, ay. Ano sa kain? Hindi na natanong ka. Muna nakawalay gilabay din. Hindi sundog makasatuan. Kalipan. Ipid mo. Kaon mo. Yung sa tigong pang kaon mo. Puro nga dahon. Tama ito bigyan mo nag-iin. Dili na yun. Kaya mo tubig mo na siya. Lagi suka. Dapat dili ihatag ka lang. Hindi ko. Sige. Sabahan mo na. Ayun ako prito si Adam na prito yung gusto. Hindi mo kakaganahan eh. Ito. Yes, no. Lumay tayo ko. Dili. Grabe ko. Hindi nagtapo eh. Rita ko. Hinta mo na. Sa katulog na akong muawas. Hindi na tiwasag timpla pag mo.
Yan mo. Ito yung lasa. Ito? Wait lang. Mas lang mo. Kasubad naman kayo mong suka. Okay naman. Tayo gamay tuyo. Alanganin mo siya kagkalayo. Muna nalata siya. Dapat tayo kusog. Kusog kalayo para huwag nakabukal oh. Tanggalo sa kanina niya pabukalan. Tira. Yan na eh. Tira. Mama, I need water. Okay. Kaning mga ipo.
Isip ko kasi ang dami nang nangyari. Kaya gusto ko sana, yung kung naman kami ng konting break, makakain kami ng masarap. Hindi ko yung lutong bahay, di ba? O sige, magpunta kayo. Si RJ nasa stage ka rin. Bakit? Bakit ka lang damit ako na eh, di ayun, pinalaya sa Islam mo yun. Dapat na ako, kakasiwa niya po si Mama Moira eh. Kaso sumama ko po si Mama Moira. Sumasabi ko na po siya. Parang hinala. Kasi pa naman, nakita ko si Moira sa kalye. Tapos ang dumi-dumi, ang dumi. Ano na siya ito? Pinalakas na siya. Masakali ko siya, tapos madumas na siya. Ikaw na yung naman mo, ba't hindi naman po siya mag-check-in sa bakit? Mga pinapagagit ko eh. Eh, paano kung balikan ka? Ako, ito si Annalyn, si RJ. Ako naman anong gawin mo sa akin? Ano baka mamaya madami ka sa bakit? Kaya inisip ko, ano kaya kung kumuha naman tayo ng vitamin? Oh. Hindi ko kailangan yun. Sabi ko ni tatay, sabihin ko tayo naman muna, sabihin lang po natin kaalis sa kanya. Siya na daw po yung nahala. Ano naman magagawa ng tatay? At walang magugo. Diba? Magluway mo galang ng talent. May ganti bayan at may service. Ako bibigyan ba ito yung iba? Ewan ko sa'yo. Basta ako, ang background ako sa doctor. Mauna ako magtutok bago sa akin. Masyado yung mga naman dito sa Paul Santos. She's a smart and strong woman. I really regret ang sabihin niya. Ano yung dukot-dukot niya? Oh no! Yeah, better. Ah, stop! Sa? Basta Pinas na, pag mga tao na natin kugas. Let's just watch. Hey!